Simulan na natin ang pagluluto ng Filipino Style Spaghetti. Mga kailangan ay ilang piraso ng peppercorn or ground pepper, Filipino Style Spaghetti sauce, cheese or kahit anong kesong madaling matunaw, margarine, giniling na baboy or baka. Para sa kompletong listahan, simulan na natin ang pagluluto. Pwede kayong gumamit ng meat mallet para mas madaling ma-mince yung bawang. Magdikdik ng ilang pirasong peppercorn or pwede rin kayong gumamit ng ground pepper. Isunod na hiwain ang sibuyas. Hiwain ang paslant at manipis ang mga hotdog. Hugasan at patuluin ng mincemeat. Kayo din ang cheese na ilalagay sa spaghetti sauce. Kung gusto nyo, mas marami pa yung pwedeng nyong ilagay. Kumuha lang ng 1/4 nito. Nagsisilbi itong alternative sa cooking oil. Mas malinamnam pa. Tunawin sa mainit na kaserola ang margarine. Isunod na ilagay ang mantika. Igisa ng 1 minuto ang sibuyas o hanggang lumambot. Sunod na igisa ang bawang hanggang maging light brown. Sunod na ilagay ang giniling na karne at haluin. Takpan at hayaan kumulo ng 5 minuto. Pagkatapos ng 5 minuto, isunod na ilagay ang hotdog. Takpan uli at pakuluin ng 2 minuto.
Pagkatapos kumulo, ilagay ang spaghetti sauce. Haluin at takpan ulit. Hayaang kumulo ng 10 minuto. Kung gusto mong hindi masyadong malapot yung sauce, pwede mo lagyan ng 1/2 cup of water. Pagkatapos ng 10 minuto, ilagay ang cubes. Ilagay din yung dinurog na paminta. Depende sa personal preference nyo, pwede nyo lagyan ng asukal. Isunod na ilagay ang keso at hayaang matunaw. Budburan ng kaunting asin. Takpan at pakuluin ulit ng 3 hanggang 5 minuto. Sa kumukulong tubig na may asin, ilagay ang pasta at hayaang unti-unting lumambot. Al dente pasta ang gamit ko para kahit luto na siya, firm pa rin. Huwag lagyan ng takip at haluin ng minsanan. Pakuluin ng hanggang 10 minuto. Drain at hugasan sa running water para hindi magdikit-dikit. Dito natin ilalagay yung pasta, kailangan lang natin tunawin yung margarine sa mainit na kawali. Pwede nang patayin yung stove kahit kalahati pa lang yung natutunaw na margarine. Matutunaw din niya kapag nilagay mo na yung pasta dahil mainit pa yung pasta. Ayan, luto na ang ating Filipino Style Spaghetti.